speaker na size 15 dito. Magkapareho ba sila? Ang nangyari kasi dito, kaya nasira, napunit yung cone, malaki ang punit. Pero yung voice coil niya, buong buo pa. So, nang magpunta ako ng Raon sa Quiapo, naghanap ako ng voice coil nitong Daiichi, saka ng kanyang original na cone. Pero wala akong mabili noon eh. Ngayon, sabi sa akin nung isang tindero doon, napaka-honest naman niya, no? Sabi niya, kung buong buo pa ang voice coil, wag ko raw palitan. Kasi, una, dati kasing sikat o kilala itong Daiichi. Kung lalo na kung pag-uusapan ay voice coil, high quality ang voice coil ng Daiichi. So, nang chinek ko siya, hindi pa siya nangingitim, makintab pa. Bagamat gamit na bugbog na ang speaker na to. Napunit lang yung cone dahil sa pagkakamali nung kasama ko, nung assistant ko. Eh, nanggigil dun sa mixer, itinodo niya yung volume, nagkapunit-punit ang cone. Alam naman natin na ang lahat, ang mga voice coil, kahit magkasing size yan, may kanya-kanyang frequency response yan. Siguro, tama yung sinabi niya sa akin, napag-isip-isip ko, huwag ko nang palitan. Bagamat may mabibili naman na murang voice coil, pero gusto ko rin itry na cone lang ang palitan, saka yung spider. Balikan natin tong original. Ito yung smooth cone ng Daiichi. Medyo magang siya, medyo malambot. Ito yung cone na ipinalit ko, mas matigas nga lang at medyo mas mabigat dun sa original. So dahil matigas itong cone, kailangan matigas din yung spider na ipapalit, kaya medyo matigas din yung spider na nilagay ko. Ano ang magiging problema kapag nagpalit ka ng cone na iba? Ang isa sa malaking disadvantage ng nagpalit ka ng cone na mas matigas o mabigat, mas mahina na ang tunog nito kaysa dun sa original. Hindi dahil sa na-degrade yung voice coil, kundi dahil sa bumigat ang cone. Alam mo natin na mentras o kada bumibigat at tumitigas ang cone, nababawasan ang sensitivity ng speaker. E paano kung magse-set up kayo, stereo lang, dalawang speaker, magkaiba ng cone? Pwede ba yon? Pwede naman. Ang problema lang, mas mahina yung isa. Mas malakas yung soft at magaang na cone kaysa dun sa matigas at medyo mabigat na cone. Pwede ba silang pagpantayin? Ganun ang ginagawa ko, no? Magamit ako ng equalizer. Mahirap perfectin, pero at least malapit doon. Para dun sa mga nasisira ng speaker, ano? Maliban na nasunog na yung voice coil nyo, yung talagang obligado na kayong palitan. Pero kung ma-inspect nyo na makintab pa at buo pa, pwede namang cone na lang ang palitan nyo, saka yung kanyang spider. Ang totoo nga, pwedeng cone lang eh, kung napunit lang yung cone. Yung spider, pwedeng hindi nyo palitan eh, basta intact pa siya doon sa former ng voice coil. Yung former, yung kinakapit, iniikiran ng coil. Kung nagtitipid lang kayo. Ngayon, kung hindi naman kayo nagtitipid, palitan nyo lahat, pati voice coil. Kaya lang, mas malaki na yung chance na talagang magkalayo na ang tunog nila. Unless may makuha kang same niya or original na parts dun sa brand ng speaker mo. Siguro, no, maraming mga nagre-repair ng speaker na pag dinala nyo yung speaker nyo dun, sasabihin sa inyo, papalitan na natin lahat ito. Hindi naman ako expert sa pag-repair ng speaker. Sinubukan ko lang din naman. Bali, pangalawang beses na to eh. Yung una, yung pinaglumaan ng tatay ko na 12 inches na Daiichi. Pero at least, napakinabangan ko naman. Saka, kung pag-uusapan yung sa sound quality, wala naman siyang gas-gas ang tunog kasi wala naman, hindi naman sumasayad yung voice coil.
Kinabangan ko din ng ilang taon kahit paano. Maaaring hindi pabor yung ginawa ko. No? From smooth cone to rib cone. Titignan mo, hindi talaga naman pareho eh. Kaya lang, at least, gumana naman siya ng maayos. Niisip ko try ko kayang gawing subwoofer ito. Bagamat hindi talaga siya pang subwoofer. Kaya lang kasi, 35 Hz yung resonant frequency niya. Tapos may bend siya, singawan. Saka matigas na yung cone. Susubukan ko to. Shout out kay Johan TV Official.